Hello po, para po sa mga nasa lesson 4 na, managing contents, at nasa hands-on activity, setting activity completion, availability, and due dates. Ganito po yung gagawin natin. So, ang gagalawin lang po ay lesson 1 or week 1. Sabi po, set the activity completion, availability, dues, and other necessary dates for all the contents of lesson 1. So, punta po kayo doon sa course po ninyo since nakapag-hide na naman po kayo ng hide and show ng lesson. So, mag-turn editing on lang po. Dito, naka-editing on na po ako. Tapos, punta po doon sa week 1. Ayan. Tapos, lahat daw po, all the contents. Ayan. So, punta po ako sa unang activity, edit settings. Ito po ulit, activity completion, availability, and due dates. So, unahin po natin yung availability. Dito po siya sa common module settings. And availability ay show on course page or hide from students. So, gagawing available, show on course page. Tapos yung activity completion, ito po. Pwede pong i-mark ng mga bata. Ayan. Students can manually mark the activity as completed or kung meron po kayong gustong conditions na dapat i-meet bago ma-complete yung activity, ma-mark as completed. So, nasa inyo po yan kung gusto nyo pong i-check ito na students must view this activity to complete it or kung i-manually mark na lang. So, yung box dun sa tapat po ng activity ay kiklik lang nila para magkaroon ng check. Tapos, ang sabi po ay maglagay ng due dates. So, pwede nyo po itong i-enable tapos maglagay po ng future date kung kailan po dapat ma-complete po ng mga bata yung activity na yun po. Screenshots lang po. Yan, save sa computer or sa cellphone tapos i-upload po dito sa submissions.